and you're watching Micro Moments. For today's video, ako ay excited na i-share ang gagawin kong pagkain as alternative for binignit. Yes! So sad friends, hindi ako makakain ng binignit kasi hindi ako napasecure ng mga ingredients. Pero miss na miss ko na pong kumain ng binignit. Rest assured na kahit hindi Holy Week, ako ay kakain pa din yan pag makasecure na ako ng mga ingredients. Sa ngayon, kasi nga hindi ako nakasecure, kung kaya, gagawa ko ng alternative. Ako ay medyo nagugutom na. Umaga ko dito, friends. Pero dahil sa iniisip-isip ko kagabi pa kung ano yung kakainin ko, ako ay nagugutom na talaga. Dahil hindi sa gutom lang, sabik na akong kumain nito. Yes, hindi po to first time na ginagawa ko. Kaya, yun na. Gawin na natin, friends, para makakain na ako. Pagpasensyahan nyo na, friends, yung outfit ko. At itsura, ginanyan ko lang yung hair ko. At nagpunta na dito sa kitchen para gumawa ng food. Yun. Hindi pa nakapaghilamos. Etc. Importante, friends, ay makagawa ng food at kumain. Ano ba kung hinihintay natin, friends? Mag-start na tayo. Sa pagkakalam po natin, ang binignit ay may mga colorful na kasangkapan, friends. Colorful, kagaya ng ube. Yun na nga, yung ube. Mga root crops na blue yung kulay pag naluluto na. Tsaka kamote na purple, ganyan. Kaya, dahil sa wala akong sangkap na ganun, instead na yung mga root crops, ang ilalagay ko po sa food na gagawin ko for today ay berries. Iba't ibang klase ng berries. Ito po ay siya ang sanhi kung bakit magiging purple ang gagawin kong food. More of berries. Bringebær ang tawag dito sa Norway. Ito po ay raspberries. Ano pa po ba ang ibang sangkap na ilalagay ko? Lalagyan ko din po ito ng dried fruits and nuts. Ito po ay may peanuts, raisins, dried papaya, almonds, and cashew nuts. Lalagyan ko din po ito ng pineapple. Yan, kasi manamis-namis po yan. Ito po kasi ay, ano tawag nito? Maasim, medyo maasim. Ito manamis-namis. Kasi yung ano natin, binignit, di po ba? May mga nilalagay na mga banana at saka jackfruit. Wala akong ganun. Kaya ito yung ano ilalagay ko sa gagawin kong food. Tapos, kakaiba po itong friends. Hindi po siya fruit salad na iniisip nyo. Kasi hindi po to siya fruit salad style. Lalagyan ko din po siya ng cacao seeds. Cacao butter. It means cacao seeds. Ito, inano ko na siya, friends. Ready ko na. Ayan. At lalagyan ko din siya ng chia seeds. Yung chia seeds, friends, ito, ni-ready ko na din. Nilagyan ko ng water. Yan. Ready na siya. Isok mo lang sa tubig, friends, for at least 5 minutes. Para maging ganyan na siya. Yan. Diba? Kasi yung binignit, friends, diba may mga landang, ganyan. Ito yung pinaka-ano ko. Landang. Diba? Insure. Landang, alternative ng saging at saka pineapple. Saging at saka jackfruit. Tapos ito naman alternative to ng tapioca pearls, alternative ng root crops. Hindi pa dyan natatapos, friends. Yung mga alternative whatever. Ito naman, friends,
Ano ba yan? Huwag na nating i-ano masyado. Ito, friends, yung vanilla sauce. Alternative naman ng coconut milk natin. Kasi yung gagawin ko ngang food ay hindi na kailangan na lutuin, friends. 'Di ba? Yan yung lahat na sangkap ng gagawin kong pagkain. Alam naman natin na lahat na to ay sobrang nutritious. Itong chia seeds pa lang, rich in magnesium, iron, at iba pa. Tapos ito, rich in antioxidants, at iba pa. Kaya, super healthy po talaga. Ito ding cacao seeds, rich in antioxidants din siya, friends. Kung kaya, super healthy po itong gagawin nating pagkain na alternative sa binignit. Mag-start na tayo, friends. Unahin kong ilagay ang thawed na berries. Ito, friends. Tingnan nyo, friends. Oh. Diba? Colorful lang siya. Kung makikita nyo po, more of red po yan. Pero, mamaya, pag ilagay na natin yung sauce, vanilla sauce, ito po ay magiging more of purple na. Yan. Tapos, ilalagyan din natin ng yan, konti. Lagyan natin ng nuts at dried fruits. Ilalagay natin ang crushed cacao seeds chocolate flavor. Ito po ay 100% chocolate, dark chocolate. Ilalagay na din natin, friends, ang pineapple. Ano ba yan? Wait a minute. Hiram muna tayo ng ano dito. Hindi po natin isasali yung sabaw. Yan. Ito po, friends, ay chia seeds na nakasuk na sa tubig. Kaya tingnan nyo po, malapot na siya. Ito po ay sobrang healthy kainin. Ang chia seeds. Sobrang healthy po to, friends. May nabasa akong article na nakakapagpa-slim po to. Kaya kung gusto nyo magpa-slim, kumain kayo ng food, lagyan nyo ng chia seeds. Yan. Last, pero pinaka-importante sa lahat ay ang vanilla sauce. Shake, shake, shake. Vanilla sauce. Yan. Yan. At paghalo-haluin lang. Yan, friends. Kung nakikita nyo, nag-start ng maging homogeneous mixture. Yung yung color ng berries ay nagpupunta na siya sa sauce. Nag-combine na siya, friends. Yan. Di ba sabi ko kanina, magiging purplish siya na parang binignit din. Tingnan nyo, friends, di ba? Parang binignit na talaga. Purple din siya. Purple.
ang itsura. Yan. At ready na siyang kainin. Yan na natin. Zoom natin, friends. Para makita niyo kung gaano kasarap tingnan. Diba? Diyan po nagtatapos ang paggawa natin ng Binignit alternative. Ito po ay hindi lang nutritious but delicious. Nutritious and delicious. Kain na po tayo, friends. Kuha-kuha lang, huwag mahiya.